Ah. Mmm. Yan. So guys, first step guys, i-marinate muna natin ang ating pork, lemon, sito, na. Then, patis. Ay, soy sauce pala. Kasi yung iba yung patis sa Tagalog eh. Sa Bisaya, ito yung patis. Patis tawag din namin dito. Make sure na makot yung baboy guys, no? I-marinate lang natin to minimum of 30 minutes, no? A few moments later. So guys, tapos na nating mamarinate ang ating pork, no? Sa tuyo at saka limonsito, no? So, yung ingredients natin, patatas, carrots, ground pepper and bay leaf, bell pepper, onion and garlic, hot dog, fruit cubes. Guys, wala po akong pork liver, no? Pwede kayong mag-add ng pork liver dito sa recipe na ito. So, shout out Ma'am Katde. Ito yung ating imuhang gi-request nga recipe. So, mainit na ang ating kaldero. Add tayo ng konti lang. Kunting oil. Mga 2 tablespoon na oil. Just check the description below for the exact measurement of the ingredients. Pero pwede kayong mag-adjust ha. Kasi iba-iba tayo ng panlasa. So iuna natin yung ating 2 pieces medium na onion to guys. Yan, medyo mainit na. Mainit na kasi kanina pa to binuksan. Yan. Halo lang. Nepitek, pakita mo. Yan. Ang bango talaga ng onion. So guys, kapag baguhan ka pa lang sa YouTube channel natin, pakiclick naman yung guys, subscribe button below. Road to 3,000 subscriber na po tayo. Maraming salamat sa inyo, no? And guys, plano ko magpagawa ng t-shirt guys. I-post ko sa community, sa YouTube, at saka sa Facebook page natin. Kapag hindi pa kayo naka-like sa Facebook page natin guys, pakiclick naman. Here, ilagay ko sa screen yung Facebook page natin. Paki-follow guys, no? Ang bango ay. Lami kayo ni siya, no? Sa mga pista. Di kinimawa ang minudo tinuod. Pinoy style minudo. I-add na to ang atong pork, no? Itong gimarinate. Yan. Iawahi lang sa dato ang liquid, no? Para madaling magisa ang baboy natin. Pork, no? Yan. Ito guys, sus, ang bango na guys. Very easy and simple to make, no? Mag-add pala tayo ng kunting tubig dito guys, no? Para palambot sa ating baboy. Gumamit tayo ng tubig, no? Okay, para makuhaan siya mulata, no? Sa wa pa naka-subscribe ha mga Bisaya, taga Cebu, shout out sa tanang taga Cebu mga Bisaya ug sa Visayas po, no? Iapil na tong Luzon. Sa mga Tagalog dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Shout out po sa inyong lahat. So guys, i-add na natin yung sauce, no? Sobra sa marination. Yan. So this part guys, i-add na natin dito yung tomato sauce, no? In my case, ito yung gamit ko kasi naubusan ako ng tomato sauce, no? Yan, ito. Yan. Ano to guys? 200 grams, no? Machado mix sauce yung ginamit ko. Dito guys, pwede kayong gumamit ng original na tomato sauce, no? Naubusan lang kasi ako, pasensya. Pero masarap pa rin to.
Tapos ihalo natin guys. Haluin natin. Very simple ano? Bango. Yan. Tapos mag-add tayo dito ng kunting tubig no para palambot lang sa ano natin pork no. Ayan, tama na to. Cover lang natin, pakuluin lang natin before natin i-add yung ating broth cubes. So guys, kumain ako ng pig pie dito. Kumulo ng ating sabaw no. Ayan. This part, i-add natin yung broth cubes natin no para lalo siyang sumarap. Yan, tapon nyo lang dyan. Tapos, pakuluin lang natin to until the pork is tender, no? Siguro mga 20 minutes. In low heat lang, guys. So guys, this part pala, nakalimutan ko yung bay leaf, no? Yung laurel. Add pala natin yung bay leaf, guys, dito na part, no? Yan. Pangpadagdag ang aroma. Yan, no? So, lutuin lang natin to ng mga 30 to 45 minutes, no? Yan. So, guys, ito na ang ating menudo, no? Malambot na to, guys. Yung karne, guys, malambot na. Pero double check natin, mga 30 minutes ko tong pinakuluan. Tingnan natin. Oh, malambot na guys. Pwede na to. Yan. Tapos, i-add na natin yung mga ibang sangkap. Ito yung bell pepper. Yan. Sarap yan. Carrots. Yan. Tapos, itong ating patatas, no? Yan. Nilagay ko tong patatas sa tubig guys para hindi siya mag-itim. Yan. Tapos, yung hotdog guys, i-add natin, no? Yan. Pag may atay guys, dito na part, pwede natin ihalo yung atay. Yan. Lutuin lang natin yung mga inagay nating carrots at saka potato, no? Ng mga 8 to 10 minutes, no? Takpan ko ulit, guys. Yan. A few moments later. So, guys, tignan natin ng ating menudo, no? Na walang atay. Wow. Parang luto na to, guys. Naluto na yung patatas at saka carrots. So, in this part, we will add the pepper, guys. Pepper, no? Ouch! Maraming pepper. Tapos, kunting salt. No? Kunti lang salt. Tapos, ihalo natin. Tikman natin dito, guys, no? After nito. Pumuta, hindi pitik siya. Ma'am Kat, tignan mo yung paborito mo. Luto na. Eating time na naman tayo, no? Road to 3,000 subscribers na tayo, guys. No? Hopefully, mag 3,000 at aangat pa tayo, no? Mag 100,000 subscribers. Kaya naman. Pa-support mga Bisaya. No? Nagluto ko karon og menudo. Nga walay atay. Ay kung ibasin nyo ha, way atay ako menudo. Atong tilawan. Kuha tag usa. Umita eh. Lamit na guys. Humok. Sakto lang timpla niya. Eating time na. So ang atong menudo. Luto na guys. Hi guys, let's eat. Mga unta ninyo guys. Dara atong menudo nga walay atay. So, let's eat guys. Dito mag-rice ron. Kay, so, pasensya sa background ha. Kay, washing machine na mo. Nag-washing me. So guys, tikman natin, no? Ang ating
Minodo no na requested ni Ma'am Katdi. Ma'am Katdi, atong tilawan ma'am, mga unta ma'am oh. Imong paborito. Ah. Ay. Nami guys. Nasuhop ang kuan. Ang soy sauce nga akong pag-marinate ba? Damit, no? Kuan gud siya, so i-marinate nila ako og 2 hours. Oh, more. More pa. Kumain kayo. Yan kayo mga Pilipino na no? Kaning nga recipe na. Naano siya sa mga handaan during fiesta dito sa Visayas area or sa Cebu, no? Guys, gagawa tayo ng t-shirt design. Ipopost ko sa Facebook natin at saka sa community sa YouTube. Ipopost natin doon kung ano yung magandang design, no? I think may 5 design ako doon guys. Simple lang. Para pag 3,000 subscribers na tayo, gagawa tayo ng t-shirt. No? Na gusto niyo mag-sponsor, pwede. Just PM no? Sige guys. Yan lang ang kutob. Daghang salamat sa imong request, Ma'am Katdi. Ang Minodo. Wala si Atay, pero Atay lagi kuwang ani, no? Marami Sige guys. Daghang salamat sa pagtanaw ninyo. Don't forget to like and subscribe. Share this video guys if you like, ha? Bye. God bless. In my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of